Ilalagay ko na lang po yung link na ibusanak tinukan. Nagrigat bes. Hey Bar fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, gagawin ko na yung second edition of I do my makeup na yung pananalita ko is Ilocano. So sa mga first time for dito sa channel natin or sa mga hindi na masyado nakakakilala sa akin, from Ilocos po ako. So, I speak Ilocano in some of my vlogs. So, yun guys. So, gagawa po tayo ng isang makeup look na gamit ang Ilocano. So, kung hindi nyo to masyado maintindihan, kasi guys, hindi ko na to lalagyan ng subtitle. Ang hirap mag-subtitle, besh. So, pasensya na po. So, kung gusto nyo, may iba pa namang videos na susunod or yung mga previous videos natin, balikan nyo na lang siya kung hindi nyo pa napapanood yung mga yan. So, without any further ado, let's get on to the video. Ayun guys, so rugya dati rupa kon, naka-moisturize na kon. So, ano ba yan? Dandami na manimbagan nga, I will try my best. Yeah. Aramidag amin nga makayak. Tapno pure nga Ilocano ang amin. Kaslagamin ko kaslagamin ngayon no agvid video ko na kon nga Ilocano di bagbaga. Kasla masyado nak nga ma-conscious nga han ko maituloy-tuloy nga Ilocano. Pero no nung Tagalog kada English kasjay kada Ilocano mix hakumat nga unay nga panonood nga ay ala nag-stop na man nga Ilocano. So guys, rugyan tayon. So ag primer nakpa at iti gamit nga primer kata Laura Mercier. No kastoy guys, in regalo lang kanyak dato ni Sis Tracy. Nag-watery mati consistency na dato yan. Gunahan ko lang na shake. Wait lang, i-shake tayo. Sla watery. So, ikwata lang. Ayun. Tapno, mas agbayag di makeup. Kailangan. Nakuha na ko guys na nahilig ak ti foundation. Nahilig na iti moisturizer, primer, kasi yan. Sorry guys, yung damang mga yung kaslaglilibag di tataganin. Adat ko yung dagite amuno pati kuryente dahil pa yung pati internet. Agay ayos daw mo ti post-poste kadalin niya ti amo kable ko dati abal natin balay dati. Pupuk ko dapay des. Numot kit ko guys tinalaklak ang primer ay ito may i-recommend ko kanyayo dahil ito Maybelline nga baby skin ato. Dahil ito talaga. Dati talaga actually pinaka-favorite ko kasi nalakalang so na para kasla 299 lang kas dyan. Usaran tayo mat guys nga foundation na foundation data ag BB cream na idi na minsan nagaayos ak jingay box na yan ti face mask ko tapos nakitak dito nagadugam ti kasto ko guys samples from Etude House nga BB cream and not in try ko so na di weekend mayat so na be so nga talaga nga mapagakatangak sa ti full size na talaga dito ita nagpuskul ti kwa na at kasi nga kabasit nga sa Sheena guys mamin duwa dito nga usaran na ado man itig kakatawa ditan gamin sa bali di accent ko sa bali di pronunciation ko kasi taga Narvacan nak best so kasta lang di usarap pa lang diba naghanso na nga watery or what super duper kasla cream talaga matimbang kansan so ito pa lang one side tirupa. So, kaso na guys, mahikabi lang kay basit. Basit lang. Tapno medyo napuspos ko di coverage ng kita mo ni awanin dagi di kwan diba? Dagi di dark spots ko una yan. So, ate guys, usarin tayo matinichido nga final powder in Ivory Glow. Tapno iso tipang final powder ko. Ropa ko itang i-blend ko pa yung eyelid ko. Ito lang ti problema guys. Gamin kanya talagang kabkabilak ka edit ko ti foundation kada BB cream. Di napansin ko di first time yun sar ko dati kakadok lagi di friends ko nga boys. Ay jay. Di naman lang bagbaga bes. Nagbalay gaya mo dyan ti eyelid ko. So ay ito sa nga pang set. Nalakalang dito guys. Favorite ko talaga dito. Nanipod di na-discover ko dito isa ti karan ko gat-gatangan. 100 ano pa lang. 150 pesos lang iso lang. So maranumat nga remedian tayo guys ag bronze or ag contour na gamit ak dito MAC Mineralize ay ta guys. Kasi nga pangina nga may makeup guys. Nga siya matang niya. Marigregap tayo lang.
No kakastoy nga medyo high-end timos usar tayo. Dagita itadlat tao. Guys, chinek ko tata lang. Ti price na 2,000 best. 2,000 na surok neto. Haanon. Gatang ulat ti makanon. So basit lang. Baka gamin na kulay unay eh. Nakulay na agpaiso. Nakunak na shimmer haan gayam. Kasi kasad na shimmer na ne. Wanak tupay ko rin kasla highlighter. So nga in research ko pa yun yung usar na. I-blend lang nga. I-blend talaga guys. Tapno, han nga masyadong peke nga kimot. Tumulaon-una jaro pa man best. Next, agkwa tayo. Blush. To saron tayo manon. Nakamak tayo tatla best. Mac nga Tenderling Sheer Tone Blush ay ito. At dati sa bali pwede ka nga intad lang nititak na gito guys. Kasta. Ayan. Tikulay na. Tagamin kayat ko diyan unay nga nalabaga. Gamingin misitak talaga. Nagpipinmuk ka na magdagitagi kabel ti kablen ay na. Mangmangag kayo mga uncle ah. So kaslakas na nga ag eyeshadow, ag blush guys, kasla pakasday gamin square face na. So kailangan lahat ng Tagalog naman. Amin nga aramidok dapat ipalay napakasday tapno medyo ag stingy rupa. So pati pa nag-blush ko pababa hanga pakasday. Gets? No medyo kung derupak besh. Ito guys, ag highlight tayo matatain ko sarap kat dito EB Advance nga in candlelight. No nabayag ko ito channel ko amo yung favorite ko talaga dito. So favorite ko idingam na stop. Gamin more on kuan ako tagdi subtle highlighter lang gamin natin super mabling kasi siya. So nga manukla sa asaran ng gapot hatatam misik tayo ay kayat ko tikwang na shining shimmering dito excited ni madam makapabuso slag yellowish lang gamin so exam ko na so saran ay to no medyo pumulaw tayo mabasit dapat slag yung gumisit kas dyan ay nalipat ka in contour di kastoy ko besh sa puli contour tayo pa'y patikwa ilong at no pantay medyo umangat kas dyan tapos ikanmat la ang tea highlighter tapno umangat nga tamaga bes. Kaso lang gamin ko talaga kaya typing nga highlighter gamin mo dito iagong ko ngayon. So gamin halata nga na yellow. Okay, so nalpas tayon pantay mo ti eyeshadow at nan kilay. Pantay pa ti kilay. So dati guys, di usarok di favorite ko nga Precious Skincare Cosmetics nga brow pomade. Nandanag man sa tawon kanya dato yan guys, kita nyo mo data pala tinaikat kasi gamin nagpigmented na talaga. So nga ang ko nga makaadungay nga agikabil. Okay, so happy na akong dita kay Daikon kasta na datan guys. So ag eyeshadow tayo and usar nga eyeshadow matatapos daytoy ni Chido nga Bare Basic palette ay ta. Ato lang upat nga kulay guys. Tanong simple lang nga talaga. So alaok lang dyan daytoy nga color. And then see medyo nagbalay man talaga jikuan. Aji BB cream. Kabel ko lang akasta guys. Tapno ma-warm lang di mata. Tapos guys, alak detoy. Na data. Isuti kabel ta ditoy. Tinga. Pilid nga talaga. Pigmented Tapos guys, alak bat datoy darkest na daytoy tap ng kabel ko tiilid kan medyo transition nakas dai
Grabe guys, nagpudot tatan niya. Ti panahon talaga. Mapipil ko naglingling at the legs ko. Ang tutututiling. Latatana lang mag-makeup guys nga. One tikwa. Pa-shimmer na. Blend ko lang. Okay, so medyo okay mag-daytan. Konting pa-smoky effect lang. Konting-konti lang. Tapos guys, alak dito light color nga dito. Ito na yung cover ko dito. Inner corner di mata. Ganyan lang. Blend ko ulit. Pero may cut lang dagad yung excess nga dust. Anak magtungkilan besta narigat. Okay, tag-effort ta. Naman nugak. Nagsakit ni bagbagi. Nag-hike kami gamin din na minsan. So, ag-curl na klangan iti eyelashes ko. Matulad ti pag-effort ako. Gamin guys, awan talaga ti balak ko kung mga bumangonan ngam ko na ako. Ay, hanga lumaing sakit ti bagi. Ti kakaibda lang so masapol ag-work. Sapol tag-trabaho. So, tigamitok nga eyelashes, guys. Got eyelashes? Mascara. Dito, super curl nga from Everbilena na waterproof. Ibusok-sunan kasi ag-expire so natin. April 18 yan. Kasi 6 months lang gamin. Kaso guys, ti mascara. Ag-dry out gan. Actually, medyo ag-dry out pa dati. So nga, habulon tayo kasi sayang mo, des. Nalakala dito yung mascara parang 100 plus. Ang pay 200 na dito eh. Tas mayat, tas waterproof. Baglakit din sakbay na ka nag-duty guys, waterproof. Tinusarap ko. Hindi na tayo ni Sasi. Gamin din nagawid ako. Ito din naamok nga na tayo ni Sasi. Palalo ti sangit ko guys. Grabe talaga di sangit ko. Sila ngayon namatayan nakti. Namatayan nakti kamag-anak mo. Kasano ti sangit na gadi mamatayan ti kamag-anak. E ER kas dyan. Agluplo pa sila di gerwar. Tapos kwa, may pedagajayan, karkarubamin, anya kano timang mangyari, napi nga palalo di sangit ko, madanagandan, tapos ko na, tamay may garod dito balay, di ba guys? Tapos imagak nga natay di aso, tapos ba't na maganda nung sino ka nung aso, no, di badakkel, kasi, nahanya pa amo guys, dati aso nga, Rottweiler ni Maxi, haan nga ni Maxi. Uray dot sa matay ni Maxi. Ang nasingpat aja guys, madagkag kagat ni Max. Talaga. Very nasingpat. Ato guys, pang final touch is vegan lips. Ayan. Liquid matte in the shade Move On ko na. Pero haan nga Move On Mauve. Ta MAUVE. Mauve On. Ayan. So, dito din last touch. Pas tayo nag-makeup tata. So, dito yun guys, the final nga look nga naarami tayo using the products nga datoy table ko. And I hope you enjoyed watching this video. Kan no Ilocano kamot, please comment down below. Lalo na mag-arami kamot yung video kasi kahit ko nga ma-meet tayo daduma pa nga YouTubers nga Ilocano, Ilocana, like that. So, please comment down below. And if you haven't watched my other Ilocano video, ilalagay ko na lang po yung link na ibusanak ni Ilocano. Nagrigat best. Ilagay ko na lang po yung link in the description box down below. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And please do not forget to subscribe and like this video and share this to your Ilocano friends. And until then, I'll see you guys on my next one. Bye! Listen to my heartbeat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm